Welcome to my live stream. Mga unta, kain tayo ng banana cake. Kain tayo. Dessert. Kain tayo ng dessert na tinapay.
Kain tayo. Kain. Masisira kasi ito. Ulit Rahab. Thank you.
Ano balita? Wala. Ikaw, kumusta man? Kumusta naman? Anong balita doon? Andiyan ka pa rin sa Saudi? Pumayat ako. Taba nga eh. Grabe ka. And then, stress lang yung mukha. Saway. Wala. Wala lang. Kumain naman ako. Pero ano, gusto kumain ito. Panghiwagas. Sabay ganun. Nandiyan ka pa rin sa ano, sa Saudi. Si ano pala, si Tess, at saka sino ba yun? Yung mga kasama mo? Si Nerdy Boy. Hello tayo, Sauro Ignacio. Good evening po. Salamat. Kain po. Tinapay. Parang dumating na sa... sa planet ka. Wala na, sa ano lang ako. Nasa Manila. Kala mo nasa Saudi ako? Hindi na ako bumalik ng Saudi. Ano? Hindi na ako nakabalik. Na ano ako eh. Na-re-entry. Di ba may ticket ako pabalik? Tapos hindi ako nakabalik. Naku, dito yung ambo, baka tawagin ako.
sayang. Sayang yun, di mo binalik. Kaya nga, sayang talaga yun. Po. Sarado na yan.
Correct ka dyan. Marami pa naman. Hanap na lang ulit. Hanap na lang ulit. Ang batang gamit ko. Baka kaya ay kayang lumabas. Lumabas ako doon. Baka kayang lumabas ulit. Nahiya tuloy ako. Wala na, hindi na ako makakahanap ng ganun. Yung ganun kabait. Hindi na ako makakahanap ng ganun.
Lalo na doon. Doon sa Saudi, naku. Hirap maghanap ng ano, ganun. Hirap maghanap ng ganun kabait. Si Dibs. So, Canada. Kalahating oras na lang. Naka-duty ka, Kaloy. Naka-duty ka ba ngayon? Ayok na ano. Pintuan ano sa ano. Dito pala nasara. Yung kabila lang pala nasara. Ano? Holiday? Holiday ba ngayon? Ah, ang call duty. Ganun. Sipag mo kasi. Kaya ganun. Ah, ngayon pa lang yung id.
Id-id. O kasi 'di ba, 2 buwan naman yun eh. 2 buwan. 2 buwan yung doon, Ramadan. Pero na yun, puro na yun, kainan na yun, yung pangalawang buwan. Yung unang buwan, walang kain-kain. Dalawang buwan, panay kainan, parte-parte. New Year. New Year? Kaya nga, yung, basta party-party yung, nila doon. Pumupunta sila sa ibang, sa mga kamag-anak nila, namamasko. Namamasko din, parang Pinas. Ikaw, baka gusto mong mamasko dyan. Mamasko ka dyan. Ano yun? Bigyan ka ng 100. 100 real. Yung mga amo kaya nagbibigay ng doon, yung iba. Na hadiah, 500. Grabe ka naman. 5 years? Di ka man lang di ka man lang nakapansar? Grabe. Ang damot naman ng company niyo. Di ka man lang binigyan. Ang dami. Kahit pansar, wala talaga. Ko. Apa. Wala. Oh, ano ka? Bakit ano ka dyan mula nang bayad? Ikaw kasi masyado kang tangi. Hindi, wag kang mag-OT. Wag kang mag-OT. Na yan sila. Parang nasasana yan sila. Nag-OT ka tapos wala kang bayad. Walang bayad sa'yo. Mayroon kaya yan yung iba. Huwag kang mag-OT. Yung saktong oras lang. Hirap kaya kahit wala kang ginagawa. Mas maganda na lang itulog mo.
Tulog mo na lang. Mas mabuti. Ayan. So, okay nga lang bayad. Sino lugi dun, ikaw? Di ka pa nagbakasyon? Di ka pa nagbakasyon ng 5 years na yan? Or umuwi ka na? Nagbakasyon ka na? Nagbakasyon ka na tapos bumalik ka ulit. Ako na sana? 5 years. Kung nakabalik ako. 5 years na muna ako dun. Oo, kasi pwede ka naman magbakasyon after 2 years, diba? 2 years lang naman din yung niya, kontrata. Five years na din ako ngayon kung nakabalik ako agad. Baka malapit na rin magbakasyon. Baka magbabakasyon ulit ngayong January. January kasi yung anak nun. Ay, natok na ako. Tagal itong mag-hour. Sitis, parang nakita ko dito. Nagbakasyon na ba si Tis? Ha? Nagbakasyon ba si Tis? Parang nakita ko si Tis sa bus. Hindi ko alam kung siya ba yun. Parang galing pa lang sa Saudi. Kailan? Kailan siya nagbakasyon? Bago lang? Nagbakasyon siya? Anong month yun? Ngayong taon lang? Or last year? 2023? May nakita kasi ako yun sa bus. Kamukha niya. 1 year. Hindi siya yung kamukha niya. Yung nakita ko. Si Nerdy Boy, di ba nagbakasyon yun? Yung yung parang nagkasunod lang kami noon. Nauna lang siya. Umuwi. Si Nerdy Boy. Bumalik ulit ba sa Saudi?
Nag-ano siya? So, hindi na kayo magkasasama diyan? Iba na kayo ng ano, tinitirahan? Hmm, gano'n. Lumayas pala siya diyan. Ayaw ayaw niya kasi kayong makasama kaya gano'n, lumayas siya. Sabi gano'n. Parang ano yun, eh, ayaw na kayong makasama. Nasa Jeddah. Kayo ba? 'Di ba Riyadh kayo? Riyadh kayo. So, napunta siya pala sa Jeddah. Gusto ko nga ano, eh, gusto ko rin mag-Jeddah. Jeddah. Hail kayo. Hail 'di ba malapit yun, magkalapit yun sa Riyadh. Magkalayo ba yun? Syumikran. Ay gano'n, layo naman, 13 hours. Grabe naman 'yan. Parang pauwi na 'yan sa'min, Pero sa amin alam mo 24 hours yun doon. Minsan nga lumalampas pa, eh. Lumalampas pa yung sa'min 24 hours 'pag nagbabas lang ako. 'Pag nagbabas ako yun 24 hours talaga. Ah, kainis nga, eh. Kainis magbiyahe, eh, yung parang ayaw ko na umuwi sa amin 'pag mag-bus lang ako. Kasi nung ano, nung papunta ako dito ay nasusuka ako kasi hindi ako nakainom ng ano, ng buong lamig. Hindi kasi ako mas nandun pa naman ako sa ano, sa hulihan. Nahihilo ako niyan, eh, 'pag nasa hulihan ako. Gusto ko nasa front ako. Tsaka ano, 'pag bus talaga nahihilo ako. Pero 'pag alam mo 'pag airplane hindi ako nahihilo. Oo, mas maganda yung airplane. Hindi ako nahihilo kahit hindi ako uminom ng gamot. Gutom na gutom talaga ako dun sa bus nung pumunta ako dito. Kasi ano, ayaw kong kumain dahil nga 'pag kumakain ako nasusuka ako. Gutom na ako, grabe. Bumawi na lang ako ng pagdating ko. Ano? Tuba. Bali. Tuba.
Mas lalo kong masusukan yan. Lalo akong masusukan yan ng tuba. Maglalasing. Naglalasing ako tapos ano, para makatulog. Maganda daw yun, maganda daw yun pag ano, tutulog. Pero alam mo, kahit matutulog ako, hindi ako makatulog ngayon nga kasi nasusuka nga ako. Nahihilo talaga ako, hindi ko talaga kaya mag ano. Kahit nga, yung natutulog na ako, yung antok na ako, tapos gusto ko lang matulog dun sa bus. Ay, nagigising ako kasi ano yun nga, nasusuka ako. Ang ano talagang sama ng pakiramdam ko nung pagpunta ko dito. Sabi ko, parang ayaw ko na umuwi ng nakabas. Sabi ko, ayaw kong umuwi na nakabas ba. Mas gusto ko na maglakad. Maglakad na lang ako. Mas maganda pa. Pag maglakad ka, ano, marami kang madadaanan. Papasyal, parang papasyal ka lang. Tapos dun sa ano, mas maganda dun sa ferry boat kasi hindi ako nahihilo dun. Kasi hindi naman siya maalon. Maganda naman yung panahon kung pag ano ko punta. Oh, ito na eh. Lapit na mag 1 hour. Buti nga nung pasok ako, buti na lang may dala akong ano, plastic. Kung wala ay nagpupunas ako dun sa sahig. Bago pa naman yung sakyan ko. Bago yung sahig nila. Bago yung sasakyan nila. Malapit na ako matulog. Mag-10 na. 10 na nga eh. 10 na nga dito. Kaso ano. Hindi alam mo, hindi ako makalipat kasi ano kami, yung tulid kami, yung marami kami. Walang bakante. Ayaw naman yung nasa front. Hindi naman yung papayag na ano, magpapalit. Kaya siya nagpaano dun dahil gusto niya dun. Kaya pag umuwi ako, ano talaga, papabook ako dun sa harap, hindi sa likod na. Ayaw ko na talaga dun magupo. Biruin mo nandun ako sa hulihan na. Sa pinakalas na talaga. Naupuan. 42 ata ako. No? 42. Grabe.
Para akong ano, yung sabog. Para akong lasing na dumating. Wala pang tulog, wala pang kain. Hinang-hina talaga ako nun. Latag ako sa center sa harap. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo dyan? Anong lalatagin mo? Diyan ka matutulog? Maglalatag ka? Oh, ako. Ah, dyan na lang sa ano, no? Sa gitna, o upo. Tali. Ganon. So, mag-time. Sabi kasi ng ano, ng ibang agency, pwede daw ako makabalik dun sa Saudi. Kasi hindi naman daw ako pinablock ng amo ko. Depende daw yun kung pinablock ako. Hindi naman daw ako pinablock. Kaya pwede pa ako makabalik. Gusto ko nga mag-apply ulit papunta doon. Natatakot ako baka mapunta ako na naman sa mga masasama. O sa mga masama ba? Mapuntahan ko. Sige, luto ka na. Wala na, mayroon na sila, nakahanap na sila, mayroon na kapalit. Tagal ko kasi. Nagsabi kasi ako noon na hindi na ako babalik. Kaya yun, naghanap sila. Nagsabi ako kasi noon na hindi ako makakabalik. Sabi, nag-ano nga ako doon, nag-chat nga ako doon sa alaga ko. Nag-chat ako doon sa alaga ko. Sabi niya, nakakuha na daw sila ng bago. Kaya ano, hindi na ako nag-ano punta. Pupunta na sana ako nun. Nahanap lang sila, hindi naman kailangan dalawa dun. Isa lang naman kailangan nila dun. So yung wala.
Luto ka na. Mag-end na ako. Matulog na rin ako. Antok na ako. Sana i-help ako ni Lolo ba na magbalik yung ano ko. Balik yung Lolo na yun. Bakit kaya ako yung pinalo? Pinalo niya ako eh. Ngayon parang tinutulungan niya ako kung baka makabawi. Tinutulungan niya ako, maraming nagpupuntang mga anonymous. May mga anonymous. Baka inutusan niya. Mga anonymous. Kasi minsan natatawa naman ako gabi-gabi. Sige guys, tutulog na ako. Bye. See you tomorrow. Antok na ako. Antok na si May.